Wala akong ano.
Hindi, hindi, lang. Hindi, hindi, Kung sa mga video mo,
Joy.
Kasi mabibigyan din ako. Ano talaga?
Ayaw. Hindi. Magpulis ako. Ito ba? Doon. Yun na ako. Pagkabos. Living. Paano 55? 50. Well, Sa'yo mo na? Araw pala, pa. Saan?
Ayan, ito kuya. Ha? Ito yung may pag-ibig.
Nandiyan
dito siya doon ng mga ito.
Ano ba yun? Oh, kita. Sabi,
Kaya naman to. Para hindi ba
Diba? Yan ang mababang. Ito man yan. Kanilang
Ang mga lunas, mahal na sinikat sa rupot. Na kuya. Ayun.
Ano na naman?
Ganda mo dito. Sorry na.
Yeah.
Kita.
Tinat! Ito tam.
Then, pag po, nandun.
Nakasakay yung buwan kumain.
Wow, si May.
namin napakita. Tingnan namin. Okay. Okay, boy. Boy. Oh. Yan na bang yung magpaka? Yung magpaka.
Wala na dyan.